Ano talaga? Hard starting sa umaga, ito yung mga pwedeng possibility Mm. na magsisimula ka sa gasolina. Mm. Yung gasolina mo may halong tubig. Pag Pag kunwari sa umaga, kunwari ngayon nagpagas ka, tapos kinabukasan, i-start mo siya, hirap i-start, pwede doon ka magsisimula. Ano to koy sa troubleshooting, hindi yung, ito troubleshooting to, hindi kayo manghuhula lang. Unahin mo sa gasolina, check mo yung gasolina if may tubig. Paano malaman yun? Papalit ka muna? Drain mo koy, drain mo siya. Ano siya, medyo matrabaho, pero yun yung, kung gusto mong yung makatipid ka na hindi ka na pupunta ng mekaniko, ikaw na lang gagawa kung may tools ka naman. Gasolina, drain mo. Tapos, ano mo lang, kunwari ilagay mo lang sa isang bote. Di pa magdi-drain ka dun sa mismo, na sa may malapit sa carburetor? Yun. Tapos, kaya kung may pang-sip-sip ka naman, pump ka naman na yung diretso tangke, ganun na lang. O, ganun mangyari. Tapos, hayaan mo lang ng mga ilang minuto yung kunwari lagay mo sa bote yung gasolina. Makikita mo yun, naangat yung tubig nun eh. Makikita mo kung may tubig-tubig siya. Kahit onti lang yun, ganun mangyari kasi popondo siya sa may carb eh. Tapos after nun, pag naayos mo na yun, ang pwedeng din dyan sa karburador kasi pumupondo rin yung gasolina dun sa loob ng karburador. So, ibig sabihin na rin pala yung carburetor, importante rin kung Kois, dapat nililinisan din yan. Kois, pag hard starting, nililinisan din dapat talaga yan. Tapos sa tono ng, pero kung kung hindi mo naman nagagalaw yung karburador, huwag mo nang isipin yung tono. Sa dumi lang yun, dumi or may tubig. Yun yung isang kine-check pag hard starting. Tapos yung isa na isa rin importante rin yung air filter. Kung open mo yon. Kung madumi na siya, isa rin na reason yun na nag-hard start kasi hindi masyado makapasok ng hangin. Panay gasolina lang yung pumapasok sa loob. Siyempre yung makina sobrang nababasa, halos hindi niya na mapa-ignite yung motor. Tapos isang dahilan na hindi hard starting din siya, yung pinaka-isang dahilan din, yung intake valve. Pagka yung sa valve clearance, pag tukod na siya, wala nang play, sa top dead center yung valve clearance, hindi talaga andar yung motor kasi ang nangyari, singaw siya. Pag ini-start mo siya, imbis na magko-compress yung hangin sa loob kasi parang puputok yung kuis sarado yung valve mo kasi ko-compress niyan. Ang nangyayari, pag tukod yung intake valve, pag kinompress niyang ganon, yung intake valve medyo nakatulak. Nakabuka siya ngayon. Imbis na makompress niya yung kailangan niyang i-compress, sumisingaw ngayon pabalik sa may karburador. Kaya ang nangyayari ngayon, hindi talaga siya andar. Walang ignite, walang fire na mangyayari sa loob, walang combustion na mangyayari, kaya hindi siya andar. Yun yung mga sign na na tsampa man, naandar man siya, pero palyado. Pagka yun yung mga kung sa hard starting problem. Pero yung hard starting, yung pagka umaga, pinastart mo, mayroon lang siya mandar, pero andar pa rin. Pero yun yung mga kailangan pa i-choke, Kois. Yan, kailangan choke. Ganun, Kois. Or isa ring reason, pwede rin, malamig kasi yung panahon. Ganun. Pero kung yung katagal naman na magtataka ka na, ba't katagal naman 30 minutes ako nag-i-start? Kick pa, kasama pang kick. Kung mga ganun, yun ay mga problem. Pwede rin nangyari, nag-moist yung karburador dahil malamig. Ganun. Para mas maganda, check nyo. Lahat yun, yung mga yung mga importante pagka hard start. Yun. Lalo lang, hindi naman na-stack yung motor, nagagamit naman araw-araw. Yun yung mga pwede maging. Yun yung kalimitang Kois na problem. Halimbawa, pag susi mo, walang kuryente, walang pag push mo, walang Yung kahit sa dashboard, walang ilaw. Check unang-una fuse. Fuse muna. Tapos pagka sa fuse, gumana, okay na. Pero pagka sa fuse, nagpalit ka na ng bago, sinalpak mo, hindi pa rin gumana, next mo na yung battery. Tapos, if hindi na gumana, technical na yan, medyo technical na. Pag hindi na gumana sa may battery, fuse. Pag bago yung fuse natin, bago yung battery, ayaw pa rin. Diretso ka na sa saan ba nanggagaling yung una mong ginagawa? Doon ka na sa susian, punta ka doon, check mo yung check mo yung connection ng susian, kung okay, kung intact or corroded na. Kung wala pa din doon, yun na, medyo technical na. Pag corroded, ano mangyayari? Pag medyo corroded ko, linisin mo lang, tanggalin mo yung parang mga asin-asin niya. Kasi parang nag-aasin-asin din niya minsan yun. Parang nagkakaroon ng lumot na green, na parang asin. Yun minsan yun. Tapos, pinaka-worst kasi, technical na, idala mo na talaga sa magaling wirings. Kasi pwedeng may naputol dyan na wire. Yung wire, kala mo hindi putol, pero sa loob putol yung copper. May mga ganong instances kasi ko. Kaya mas maganda, pagka ganon hindi mo na kaya yun, idala mo na talaga sa
mekaniko talaga. Yun na talaga ang pinaka-the best. Mm. Pero pag sa ano, basic lang, mag-umpisa yan, fuse, battery, tsaka susian. Yan yung mga kalimitan pag sa kuryente. Pagka inon mo siya, hindi nag-on, yun, mga error. Yun siya. Pero pag halimbawa biglang namatayan ka, nagdadrive ka. Okay, tapos biglang namatay. Ganun kasi kalimitan ng sakit daw ng dash, nakikita ko sa page. Pagka tumatakbo ko, tapos bigla siya mamamatay, nawawala ng kuryente. Pwedeng stator. Stator na yan. Okay, yun kasi ang sintomas ng sira yung stator eh. Stator, yun na yung dediretso na doon. Stator, CDI, ignition coil, yun yung mga yun na. Pwedeng ang stator palyado na. Ang kalimitan kasi pag sa stator, sakit ng stator pagka tumatakbo, uminit yung makina, mamamatay siya. Tapos mahirap na siya paandarin. Hanggang kalamigin mo yung makina, pinaandar mo, doon lang siya andar ulit. Sa bagay ito, dry stator to eh. Pero minsan, kadalasan, yung talaga yung sakit, nagsisimula stator talaga. Kasi yun yung problema na, hard starting, tapos pag tumatakbo na, biglang namamatay. May idling stop ba ito? Wala na eh. Wala namang idling stop. Yung kill switch, wala din. Kaya yun, pwedeng yun sa stator. Nagpapalya yung stator. Ganun. Or, yun lang naman eh. Ano yung sinasabi lang naiipit daw? Pag halimbawa, baka naiipit daw yung hose na para sa gas. Ano yun? Yung coils pwede rin. Ano ba to? Vacuum type. May siya, fuel cap. Vacuum type. Pwede rin yung coils. Pagka kunwari yung... Saan yung naiipit dyan, Kuys? Yung dun sa nanggagaling sa dito, coils. Tapos meron dun sa may manifold niya, meron parang pinagdugtungan. Yun yung sumisip-sip. Kasi pag sinip-sip niya yun, sisip-sip ngayon ito ng gasolina. Para hindi, yun yung ginawa yun para pag umaandar yung motor, doon lang papasok yung gasolina sa carburetor. Yung hindi kagaya ng mga kunwari sa wave, merong switch on off pa para pag pinatay mo, i-off mo para hindi bumaba yung gasolina sa carburetor na para mag-overflow. Yun yung kaya ito ginawang ganon para maiwasan yung overflow kasi ito mahirap nga naman baklasin. Babaklasin yung papaano. Kaya yung ginawa yun. Pag naipit yun, yung sumisip-sip ng hangin coils na para dito, yun kasi yung tumutulong para pag sumipsip siya ng hangin, yung itong isang hose ngayon, doon siya makakasipsip ng gasolina. Kaya habang umaandar lang siya, doon lang siya bumababa yung gasolina niya. Pag yun naipit, hindi bababa yung gasolina ngayon. Hindi siya bababa. O kaya kung hindi man, onti yung dumadaloy na gasolina kasi hindi niya masyadong masipsip. Kaya ang magiging cause nun, mali. Hindi mamamatay siya pagka tumatakbo. Kahit na umaandar lahat ng kuryente mo. Yun. Kaya maganda pagka check mo lagi ko. Check lahat na Oo, yun. Iano mo yung yung sa hose, check mo. Kaya mas maganda, iwasan mo na. Sabi nga nila, preventive is better than cure. Iwasan mo na, itak mo lahat ng hose niya na maganda yung daanan. Kunwari pag nagpe-play, hindi siya naggaganon. Yung parang yumuyupi pagka nagpe-play yung shock. Doon mo ilagay na, malinis lahat. Ganun. Para pag tumakbo, wala problema. All good lahat yung yung takbo mo. Mahirap lang doon. Halimbawa naglo-long ride kasi biglang sabay ganun, Oo, yun ang mahirap ko eh. Kasi syempre, matindi dyan. Kunwari ikaw naglo-long ride ka, pinuntahan mo malayong lugar. Tapos ngayon, ang nangyari pa, walang masyadong katao-tao, walang shop. Yun yung mahirap. Kaya mas maganda. So umpisa pa lang, iwasan mo na agad. Tapos pagka nakakabit ng paandarin mo.